Okay, mag-try to-answer problems nga nag-involve og two-dimensional motion and kani siya projectile motion. For example, Mr. Bean kick a soccer ball at an angle of 35 degrees above the ground. The ball then undergoes projectile motion with an initial velocity of the ball is 100 meters per second. If air friction is ignored, what is the magnitude of the velocity of the ball at 5 seconds of its flight? And how far is the ball from the initial point at 5 seconds of its flight? And lastly, calculate the highest point reached by the ball. So kani siya two-dimensional motion nga problem, and more specifically projectile. So ang pinakaunang tong buhaton is i-determine na to ang given. So ang given nato diri kay ang v0 initial velocity is 100 meters per second and angle kay 35 degrees. Now for letter A, atong pangitawan is magnitude sa velocity at time 5 seconds. So ang magnitude sa velocity karon is given ani kung ano to ang x component sa velocity at time 5 seconds and y component sa velocity at time 5 seconds, and kung ano square root na nila, the addition sa square root na nila, and makuha na to ang magnitude sa velocity at time 5 seconds. So kung i-remember na to tong equation nga itong discuss ni Agi, so muna siya, no? Velocity of the body at a certain point in the flight. Now, saan mo pagkuha ang Vx o Vy karon? So makuha nato na siya diri nga mga equations. Ang x component sa motion ug ang y component sa motion. So mo nitong gamiton sa Vx, which is just equal lang sa v0 x. And sa tong y, given man ang ato ang initial velocity and acceleration sa y, which is negative 9.8 meter per second squared, then makuha nato ang value sa to ang Vy using this equation. So atong isulat dito sa ubos. So ang Vx na to is just only v0 x, kay constant man itong velocity, so x component, which is just equal to v0 cosine of theta. And remember, ang y component na to is equal to this value, v0 y plus at. So ang atong a diri is just equal to the negative 9.8 meter per second. Hence, ang atong Vx is just equal to 100 meters per second times the cosine of 35. And this is just equal to 81.91 meters per second. So karon na itong Vy is just equal to value sa itong v0 y. Remember, itong v0 y is just equal to v0 sin theta. So muna ang equation na to sa itong Vy. So ang initial velocity v0 na to is 100 meters per second sin 35 plus the negative 9.8 meters per second squared times the 5 seconds nga time. So ang value sa to ang Vy 8.36 meters per second. So maning value sa tong Vy and maning value sa Vx. Ani. Okay? So ang final velocity na to karon kay equivalent na ani 82.34 meters per second. So muna ni ang magnitude sa ato ang velocity at 5 seconds sa flight. Okay, for this second question, how far is the ball from the initial point at 5 seconds of the flight? So, ang pangita diri kay ang range. Unsa man siya kalayo from the initial point at a given time. So, para makuha nato ang r or range niya, kuha sa nato ang delta x ug delta y. So, remember, ang pag-compute sa delta x is kaning equation. Now, ang ato ang v0 cosine theta, mo man itong solve gayon na kani siya. v0 cosine theta times 5 seconds. So, makabalo na to sa to ang delta x, which is equivalent to
Dayon, ang final value sa itong delta x is just equal to 409.55 approximately. Now, ang delta y mo na itong gamiton kay naman tayo value sa itong VOY and acceleration kay negative 9.8. So, kanya itong gamiton. So, mo itong gamiton pag-solve sa delta y, atong i-substitute ang value sa VOY and A and T here. So, kung i-operate na ito ning equation sa itong delta y, ang atong value diri sa delta y karon is equivalent to 164.29 meters. Therefore, ang value sa ito ang range is equal to 441.27 meters. And for letter C, calculate the highest point reached by the ball. So, meaning at the highest point of the projectile motion. So, kung consider na ito ang bula karon at the highest point, diri nga part kani diri nga part unsa gali na diri at the highest point, Vy or the velocity on the y component is equal to 0. Okay, kaya kung i-calculate mo na to ang highest point nga na-reach niya, so ito i-calculate ang delta y. So asa man diri karon ang equation yung mo fit sa ato ang mga givens dito sa letter C nga kuha na to ang delta y. So first is kuha na to ang time nga mo reach siya sa highest point of the flight. Kay kung makuha na to ang time at the highest point of the flight, pwede na to makuha ang delta y niya at the highest point of the flight. So ang pangutana diri kay unsa ang y component sa itong displacement at the maximum height. So una, what is kuha sa ato ang t? So unsa man ang time, what is t at the maximum height? So masolve na to ng time at maximum height kung gamit ta aning equation. So remember nga itong Vy is equal to 0. So ang kaning equation may mo siyang 0 which is equal to V O sine theta plus AT. So therefore, ang atong time karon is just equal to the negative of V naught sine theta over A. Now remember, ang acceleration is negative 9.8 meter per second. There is equation na to. So ma-positive na siya dire. So ang value sa tong time is 5.85 seconds. So para makuha na to ang maximum height is gamiton na to ng time nga mo reach siya sa maximum height. And ang equation nga itong magamit kay kaning delta y which is equal to V not y t plus 1/2 a t squared. Okay, so kabalo naman to sa time at maximum height. So ma-solve na nato ang maximum height nga ma-reach sa tuwang ball. So i-leave na ko na sa inyo as exercise. Solve ninyo ng delta y. So muna nato ang delta y at maximum height.